What's up, good shop, David? Hey guys, may challenge ako sa kanila ngayon. Bibigyan ko kayo ng 1,000. Tungo ta. Bibigyan ko kung sino man na bibigyan ko na 1,000. 1,000. 1,000. Oh, wala ka pang ligo. Ligo na ako kagabi. Bibigyan ko 1,000 pag nakagawa ng challenge na to. Sige. Ang challenge natin, una, yung isang kamay mo, dapat ganun. Nakapukpok. Tapos yung isang kamay, ganun. Oy. Ganun. Okay. Yung isang kamay nakaganon. Tapos yung isang kamay nakaganon. Yan yung first pa lang, yan yung gawin mo. Tapos ibaliktad mo kaagad. Sige, busy. Sige. Tunga tayo. Ha? Kumakuha mo, half tayo, half. Jibay. Come on! My God! 1K! Yeah. Walay 1K, sorry. Bawal na lang nito. Practice. Sige. Dapat mabilis to. Okay, mabilis. Yeah. Go! Starting pa gan. Starting pa, wala na agad. 1, 2, 3, go! Go, come on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go, bigas! What? Oy, wala. Guys, akin no? Hindi kasi, kita. Oh, balik. Last. Ano mo sa dito? Hindi ka nakanoy. Katulog. Okay, 1, 2, 3, go! Bilis! Oy! Bigas! Ana! Go! Bigas! Okay, next live. Bali. Oh. Mabilis ha? Mabilis to. Bundak. Oy, unsa na nagliok no? Dapat isang lugar na to. Tagal yan. Tanumbag ko. Okay na to. Nanay yan. Dahil dyan, Bali, meron kang 1,000. Ito guys, oh. 1, 2, 1, 2, 3, go! Paspas ni. Oh! 1K! Goods na! Busy! Ako nga daw. Guys, Teo, 5K! Uy, Bob, Kabila, bilis. bilis! Kabila! Go. Wala! Okay. Ay, ako. Meron na kami Dahil dyan, may 1K si Japet. Actually guys, pinagpraktisan na to mga 2 weeks. Dahil dyan, may 1K si Japet. Congratulations! Pero utangin ko muna. Congrats sa pitong. Thank you so much sa 1K. Easy 1K. Easy money.